Marami na ang nagbago sa printing technology, nandyan ang laser engraver, 3D printer at iba pa, pero hindi pa rin nawawala ang keychain sa list ng mga produktong pwedeng i-offer, lalo na kung nagsisimula ka pa lang at iisa lang ang printer mo. Pwede mo pa itong isama bilang add-on sa invitations para mas tumaas ang value ng package mo. Noon, kailangan mo pang pumunta sa Ojon, Manila para makamura at makabili ng printing supplies. Ngayon, madali na lang makahanap ng acrylic keychains na may iba't ibang shapes at sizes, available na online lalo na sa Shopee. Pro tip: gumamit ng manipis na photo paper tulad nitong double-sided photo paper ng QAF na 120 GSM ang thickness. Mas madaling i-lock ang acrylic. Hindi agad bumubuka. Kapag makapal ang papel, mas madaling kumalas ang keychain. Process: sundin lang ang hugis ng keychain. I-layout sa Photoshop o kahit sa Canva. I-print gamit kahit anong desktop printer, Epson, Canon, Brother, o HP. Presentation tip: para mas premium tingnan, lagyan ng malinaw na plastic o OPP plastic at dagdagan ng palamuti tulad ng ribbon, perfect pang giveaway at events. Presyo: sa maliit na size na ginagamit ko, 15 piso 20 piso per piece, abot kaya, mabilis gawin, at madaling ibenta. Best photo paper for Epson and Canon, RC satin or RC glossy, vibrant colors with both pigment or dye inks. Check tag product below.